Dito tayo sa may mga flag crossing. Dito na yung Tacloban chapter tsaka Borongan. May Milan din tayong bye-bye chapter dito. Alright, we're in Bisica. We're going to Ormoc. Pitik ni Mulan. So right mga ka-team, good morning! Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright, it's a beautiful Sunday morning mga ka-team. Thank you Lord for giving us a great day today for our Ride for a Cause Mio Nation Region 8. Alright, so we're on our way now. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ride safe po sa lahat. Kawasaki. What kind of Kawasaki is this? So yung magiging meet up ng lahat ng chatter is sa Mahaplag daw, if I'm not mistaken. Hahay, let's go. Na-miss namin to. Matagal-tagal din hindi nakapag-ride tong sugod. Yung Mio Nation sugod, matagal-tagal din hindi nakapag-ride. Kaya medyo marami-rami tayo ngayon. Alright. Yan, look at that. Magiging ruta natin ngayon, papunta tayong Mahaplag. Dadaan tayo sa tallest bridge in the Philippines, the Agas-Agas Bridge. Sa lahat ng interesadong sumali sa Mio Nation Sugod Chapter, to all Mio scooters owners, you can directly PM mga names na ipapop up ko dito sa screen. PM lang kayo kung may inquire kayo, gusto nyo sumali, what's the requirements, nasaan yung mga newbies, bakit hindi sumama. Shoutout natin si Sir Alvin. Supportan din natin yung YouTube channel ni Sir Alvin, yung Chipmunks. Papap up ko na din sa screen. Doon makikita nyo yung mga tutorials about makina, especially sa scooters. More on scooters si Sir Alvin ngayon. Doon marami kayong matututunan doon, mga tutorials on how to fix, how to yung mga ganyan, di ba? Marami kayong matutunan doon. Kaya support natin, subscribe natin si Sir Alvin. Yung name ng channel niya is Chipmunks. Chipmunks Works ba yun? Basta ipapop up ko na rin dito sa screen natin. Alright, doon tayo kina my love. Haha. Layog Bridge. Titignan natin yung update ng Layog Bridge, kung pwede na ba daanan ng mga trucks, vehicles. Kasi sa ngayon is yung mga light vehicles pa lang yung pwede, yung nakalagay dun. Titignan natin yung update. Time check, 7:31 in the morning mga ka-team. Brought to you by Team Chamberlain.
Alright, Mahaplag crossing mga ka-team. Dito natin imimit yung ibang chapter, pero wala pa sila. We're going to wait. Alright mga ka-team, dito tayo sa may Mahaplag crossing. Dito na yung Tacloban chapter at saka Borongan. May ngilan din tayong Baybay chapter dito. Alright, so we're going to our route now. Alright, eto po sila, Tacloban, Borongan. Let's go. And alright mga ka-team, we're here in Baybay. We're in Bisca. We're going to Ormoc. Pitik ni Mulan. Pitik ni Mulan. Pitik ni Mulan. Ja. Alright, nakapag pananghalian na kami dito sa Ormoc mga ka-team. Nagbabadya yung ulan, men. May nagbabadyang ulan mga ka-team. It's raining, my love.
Okay, thank you. Thank you, thank you. Ano eh? Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Bye-bye. Yes, natapos rin mga ka-team. Sobrang hagard. HGC lang malakas. Alright, let's go. So, natapos din yung ride for a cause natin, Region 8. So, unfortunately, hindi kumpleto yung lahat ng chapter. Valid reasons kung ba't sila hindi nakapag-rides ngayon. But nagbigay naman sila financially. Hindi na ako nakapag-video kasi lobat na. Yan, so time check 14. Alas 4 gis ng hapon. Pauwi na tayong sugod. Right? So ride safe sa ating lahat. Ride safe sa aming lahat. New Nation sugod. MacArthur. Shoutout natin si Press Renzi na umiibig. Shoutout natin si Uncle Dave, Sir Dave, Admin Dave na hindi nakasama ngayon sa ride kasi birthday ng kanyang unika ihat tomorrow. So pinili lang hindi muna sumama sa ride para makapag-prepare sila ng maayos. Nakakapagod din naman kasi mag-rides. Alright, shout out to all Team Bonhok members. Team Bonhok lang malakas. Alright, so pagas muna tayo kasi 3 bars na lang gas. Unleaded full tank kasi rad. And we're going home. One thing mga ka-team is I would like to announce na soon meron tayong i-review na brand. Isang brand ng helmet spray disinfectant at saka pampashine ng motor. Di ko pa lang sasabihin yung brand ngayon kasi hindi pa nila napapadala. Soon pa naipadala nila at dumating na sa atin is yun, i-review natin. First product review natin yan. Alright mga ka-team, we're in Dulag. Alright, welcome to Dulag. Thank you, Price Gas. So, nandito na tayo sa Dulag mga ka-team. At this time, dito na natin i-end yung vlog natin for today's vlog. Hopefully nasamahan nyo kami sa biyahe, ride for a cause namin today ng Mio Nation Region 8. So, kita-kits sa next video mga ka-team. You know the drill. Like, share, subscribe, and ride safe mga ka-team. Peace out. Yeah, thank you.